super ganda. First time ko nakapunta ng mga ganito guys na medyo malawak yung ganitong bulaklak. Hello guys, good afternoon. In this video, this is my 8 years stayed here in Romania. Wow! 2021. And today, it's Sunday. And of course, we have a family bonding. Siyempre kami lang tatlo ng asawa ko, taong biyenan kong babae. So we're gonna go everywhere. First, nakaplano na yung aming pupuntahan. So we're gonna go to see the beauty of what's the name of this flower. This is a wild flower, but it's also an herbs. Yeah, can used also for treatment. So first we have to go there, and then after that we go to do shopping, just some, and after that we go to fence water. So enjoy guys, keep on watching. Okay. Doon sa tapat ng bahay. So may gana kami. Ang hirap daanan guys kasi naka-close siya. It's private area. Pero dito ako dumaan. Nakapasok din. Sinadya ako talagang pasukin guys kasi I really love the flowers. You know, sana wala tayong problema dito. Aray ko, aray. Yan. She's trying also to come in. Let's get guys, I really love it. Look at that, diba? Super ganda. First time ko nakapunta ng mga ganito guys na medyo malawak yung
ganitong bulaklak, no? So interesting. I really love it. And basta, nag-enjoy ako. Village namin guys, surrounded here. Yan, galing doon. Tapos so yan ang Bisirika. Dito lang kami sa tapat guys, sa yung bahay namin doon banda. Dito lang malapit. Shopping daw kami ngayon. Okay, after all natapos ko yung aking pictorial. Ayan, hinulog ng aking Oh, no, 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 no. Umuulan na naman. Pumapatak ang ulan. Buti na lang natanggal yung sasakyan. Grabe kusuga ba, oy! 2 hours later. So guys, nakaabot na mi. Pating ulan. Grabing ulan guys. Buti na lang nakuha namin yung sakyanan kasi nga nahulog ng biyenan ko doon sa may bangin. Natatawa ko kanina, parang baguhan pa siya. Galit na galit yung asawa ko. Sabi mo ng asawa ko, buti pa ikaw na yung nagmaneho. Siyempre, wala pa akong bawal pa sa akin kasi wala pa akong hawak na, alam nyo na. Ay, so guys, I think that's all about our video for today. So, hindi na kami nakapunta sa pag-igib ng water kasi nga umuulan. Kahit ngayon iting panay ulan pa rin. So, sabi ng biyenan ko, tomorrow na lang daw kami mag-igib. So ngayon, i-haul na lang natin yung aking mga kayamanan. Mergem o data. Hindi meron. Akasa. Tinontro mami. Kramis manang kiyaw. Suks ko na kumain guys kasi hindi ako kumain ng kanin. Kanin is life. So guys, inilagay na nila lahat yung ating mga pinangbili. So andito na sa ibabaw ng misa. So ngayon guys, isa-isahin ko papakita sa inyo. Kunti lang naman yung nabili namin. Hindi naman siya yung ganung karamihan. So, natin, patuloy natin yung ating vlog. So, bumili kami ng mushrooms. Ito yung mushrooms guys. Champignon. Tatawagan niya. Champignon ba? Banana. Bumili ako ng 6 piraso na banana. Kinainan nila.
Tsaka, of course, may noodles tayo. So, isahin na ha. At ito, cornstarch. Tinatlo ko na. Kasi, gagawa ko ng maha. Gusto-gusto ng asawa ko yung maha. So, mayroon tayong miguring. Ito yung miguring, guys. Indomie, my favorite in Middle East. Ito siya, or in Singapore. Yan ang aking consumption dati. Miguring. So, 6 na piraso. At meron din tayong ligumi. Kasi may, ako dito, yung Roman salad. Which is kas. Yung Arabo. So, ito masarap siya i-partner. Tapos, mayroon tayong magic meat. Which is, it's kandang soya, tawag nila dito. So, bumili ako nito kasi may bago akong recipe, guys, na i-share sa inyo. Ito ang ihalo ko. Or either tofu. Depende na lang. At ito yung ating isa. Ito ay for, if you want to grill, pwede siya kasi mahaba or i-fry. Ayan. This one is sauce if you make a mushroom. So, it's compatible with this one. You know, if you make this. Kasi mahilig sila sa mga ganyan. Kung basta ito is, yung ginataan. Style ginataan, guys, yung ganito. Style sauce. So, meron din tayong, for spaghetti. Bumili na rin ako, guys. At, ito is powder. Bell pepper powder. At meron din tayong garlic powder. Kasi minsan, pag natamad na ako, guys, hindi na ako nagkakat ng garlic or nag-mince. So, direct na powder na lang. At saka yung onion. So, may onions tayo. Sa nilagay nila? Inilagay na lahat nila doon. Hayaan nyo na, guys. Tomatoes at cucumber for salad. At meron din tayong bell pepper, paprika, which is, tawag na nito is, kapya. Yeah, kapya. Kapya at coconut milk. Bumili na ako ng coconut milk kasi namimiss ko magluto ng biko. Alam niyo na yun. O baka gagawa ko ng bibingka. So, flour. So, bumili ako ng flour, guys. Isang bundle. Tapos like that. Package. Isang package na siya. Mga nasa 10 peraso. As I remembered. Ando na sa hindi ko na kunin ha. Ando na sa stock room. Basta ito, it is a black flour. Dalawa ang binili ko. At meron din tayong konting tinapay para sa kanila. What else? Chembro. Yung asawa ko kuman ng yung fasole, which is beans. Beans soup. At meron akong ganito, pang sauce. Pwede din siya ilagay sa mga. Basta ito yung mga replacement nila for coconut milks. They're not using too much coconut milk, guys. Unlike for us, Ayan. At may tofu din ako, guys. So, napilitan kong bumili nito kasi walang iba. Doon ako sa isang store, which is Lidl. Wala akong nakitang tofu doon. I don't think so. Kung may sila yung stock. Kasi, may kaibigan ako doon, guys. Nagtrabaho doon. So, nakalimutan ko kasi mag-ask kanya kung saan nilagay nila yung tofu kasi paiba-iba kasi yung mga arrangement nila, guys, sa mga paninda. Kaya nalilito ako nung di ko na talaga makita. So kanina nag-message ako sa kanya, walang reply. Baka busy or nasa work ngayon. So ito na ang binili ko doon sa kabilang tindahin. Medyo may kamahalan siya pero no choice tayo, okay? Importante may tofu. Yan. At bumili rin ako ng itlog ng pugo. Parang ganun. So, ito siya. Kasi gusto ko gagawa ng quick. Abangan yung ating vlog for quick, guys. Ito. Ipapatikim ko sa kanila, guys, kung ano yung quick. Diba? So, yun lang, guys, ang ating vlog for the day. Yun lang ang ating mga nabili. I hope you enjoy watching our video. And please, don't forget to like, comment, share, and subscribe for those who are new on my channel. Bye bye, guys. God bless you and keep safe, everyone.